Sabihin nila, ginaya natin daily vlogger eh. Talaga, yan no. Mapanood lang namin. Okay na tayo ah. Sarap to. Parang kaya nangyayari yung bumubula-bula na ganun. Pare. Bubo pala yung tableta. Ha! So, isang taon na rin pala tayo nung nagsimula tayo. July 14, 2020, sa kalagitnaan ng pandemic. At ang dami na ring bagay na nangyari. Mula nung nagsimula tayo, no? Tulad ng intro natin. Diyan pakita mo yung dalawang intro natin. No? Noong una, medyo malinis-linis pa yung mukha ko. Bandang huli yan. Medyo may balbas-balbas na. Pero syempre, nagbabago rin intro natin. Roll mo na yung bagong intro, pare. Napakaganda ng intro natin, no, pare? Shoutout sa'yo, Eman. Mula sa likod ng camera. Maraming salamat sa'yo. Kaya tayo nandito ngayon kasi gusto ko lang ipakita sa inyo paano kami gumawa ng content. Start to finish. Diba? Pero syempre, bago natin gawin yun, gawa muna tayo ng kape. Maraming salamat, Jerome, sa napakagandang B-roll na yun. No? Subukan pa namin mag-incorporate ng mga ganong klaseng footage sa content namin. Although di ba kami sure, pero subukan namin kasi kaya naman eh. Di ba? So, content. Napakahirap gumawa ng content sa totoo lang. Sa totoo lang, hirap gumawa ng content. Ang oras ng team, halos na nauubos sa pag-isip talaga ng content kasi ganito. Meron kasi kaming dalawang klase ng content. Meron kaming short format, meron kaming long format. Jerome, pakita ka nga dito ng mga klase ng mga long format natin. Okay, maraming natuwa dun sa nakaraang episode namin na Parts ng Baboy Explain, no? Hamon dito si Sir, sabi, meron silang ginawa ditong bagong motor. Hanapin daw ni Ian kung anong parte yung ginawa nila at pag nahulaan ng tama ni Ian, bibigyan si Ian ng 500. So nawala kami ng 6 na araw, no? At kami ay galing sa Bohol, pare. Yang long format kasi, kaya siya long format kasi mahaba siya. Anywhere between siguro 15 to, anong pinakamahaba natin? 37 minutes? 37 minutes, no? So, medyo talagang uupuan mo talaga siya. Kaya naman kasi siya mahaba. Hindi lang kasi ako dun basta nagtuturo ng isang dish, isang recipe. Hindi ganun eh. Talagang, ang tinatakal namin doon is yung concepts behind ng pagkain, yung mga techniques. Sa techniques talaga tayo nakafocus. Kaya siya, mahaba talaga. Pwede naman kasi akong gumawa ng, say, gagawa ako ng carbonara or gagawa ako ng adobo. Kaya kong pahabain ng 15 minutes yun. Pero parang hindi naman sulit sa oras nyo yun. Di ba? Kung manonood kayo ng 15 to 30 minutes, sa isang dish lang matututunan nyo or mga mangilang-ilang techniques lang, di ba? Kaya meron din kaming short format. Jerome, lagay nga ng mga short format dito. Tikim lang ako isa. Diyan? Para lang may konting angis. Okay naman may konting angis, di ba? Paano ba yung angis?
Yung short format namin, ano siya 3 minutes. Minsan, pag talagang maraming content, 5, 6 minutes, mga ganun. Doon sa short format na yon, talagang straight luto lang yun. Although wala pa rin talaga ako pinoprovide na recipes eh. Kasi dito sa channel na to, as much as possible, wala kami ipoprovide na recipes kasi ayaw namin makulong yung audience namin doon sa particular na lutuin na yun. Diba? Ang gusto namin, pag natutunan nilang lutuin tong bagay to, makikita nila kung ano yung concept behind dito sa pagluluto na to, and marami na silang maluluto pang iba. Techniques talaga. Tulad ng pag marunong kang magpakulo ng tubig at maglaga ng itlog, konting step na lang marunong ka na rin magsinigang, nilaga, bulalo. Pare-parehas lang yan eh. Technique talaga dapat. Naintindihan naman din namin na hindi naman din lahat ng tao ay meron talagang ganong kahabang oras na pwedeng ibuhos sa yung panonood ng ganong kahaba na video. Kaya tuloy lang sinabi ko kanina meron kaming short format na naka-focus lang sa, pagkain talaga. Gusto ko lang linawin yun kasi ang daming taong nagsasabi na dati si Ninong ang haba ng videos. Ngayon, ang iikli na, tinatamad na ata mag-vlog si Ninong. Hindi kami tinatamad. Talagang dalawang klase na videos lang ang ginagawa talaga namin para makuha namin yung mga gusto ng, mga audiences natin. Mga inaanak natin dyan. Paminsan-minsan, nag-upload din kami ng mga videos na walang kinalaman sa pagluluto. Mga BTS, mga behind the scenes. Tapos may mga motovlogs. O kaya, kung meron lang kaming cool na event na pinuntahan, ganyan. Pero hindi na rin kami masyado nag-upload ngayon nun kasi very vocal lang ilan nating inaanak at sinasabi na wag na daw ako mag-upload ng ganun. Puro luto na lang daw. Nakikinig naman kami paminsan-minsan eh. Pero malay natin, in the future, pwede natin gawin yan. Kasi, eto nga eh. Walang kadalaman sa pagluluto pero pinapanood nyo eh. So on average, mga 3 times a week kaming mag-upload ng videos. No? 2 short format para sa weekdays and 1 long format para sa weekend. Di ba? Mahirap talaga. Nakaka-drain din talaga minsan mag-isip ng content. So, ganito kami mag-isip ng content. We always try to pull from real life. Minsan, tatanungin kasi Ian, ano ba ulam nyo? O kaya, ano ba gusto mong kainin? Kaya, meron kaming whiteboard dito. Yan. Na may kung ano-anong nakasulat. Na dyan lang kami, lahat ng naiisip namin, nilalagay namin dyan. Tapos, meron din kaming, parang kung tawagin namin, baul o imbakan. Meron kaming parang, drive file. Kung saan lahat ng ideas na gusto namin ilagay, nilalagay na lang namin doon. Tapos, kapag natutuyot kami, natutuyot mga utak namin, titingin kami doon, tapos maghahanap kami ng something na medyo nakaka-excite. Kasi, hindi kasi pwedeng basta luto lang. Kailangan, gusto rin namin lutuin at gusto rin namin kainin. Kaya hindi gumagana sa amin yung content calendar eh. Kasi, minsan sinubukan namin yung maglalagay na kami ng monthly content. Alam mo yun, nakalagay na sa isang buwan kung kailan namin isushoot, ano yung gagawin namin. Ang problema, minsan dumarating yung point na hindi kami na-excite. Like, hindi namin trip say, kunyari, gusto na, may nakapila kaming content na minudo as short format. Hindi namin feel nung araw na yon. And ayaw namin gawin yun kasi pag hindi kami excited sa content, ano yun eh, lalabas makikita nyo yun eh. Alam yun, makikita nyo sa amin yun and magre-reflect yun sa overall feel ng content and hindi kayo mag-enjoy panoorin yun, di ba? Tulad nung dati, siguro around September. Tapos ginawa rin namin December. Halos nag-daily uploads kami noon eh. Talagang ratratan talaga. Naalala mo yun? Ratratan talaga kami, daily uploads. Anong nangyari? Minsan talagang pinipilit na lang namin. Kasi gusto naming, makapag-deliver. Pero na-realize namin na wag na nating ulitin to. Kasi pumapangit yung content natin, nagiging pilit eh. So, nag-settle kami sa 3 times a week. And so far, okay naman siya. Yun yung bare minimum namin, 3 times a week. Siguro, minsan, magpo-4 kami kapag talagang meron lang kaming gustong gawin talaga na maganda. So, after namin makaisip ng content ni Ian, gagawa na kami ng outline. Ang outline namin, very, very rough lang, no? Parang ganito lang yan. Meron kaming pre-intro, roll intro, technique 1, technique 2, technique 3, tikim shot, outro. May nilalagay lang kaming mangilang-ilang bullet points dyan kasi napipressure ako kapag maraming nakalista. Alam mo, napipressure akong sundin sila lahat. And
ayoko rin ikulong yung sarili ko. Tulad ng yung mga madalas na nangyari sa mga content natin, yung nasusunog, ganyan, hindi lumalabas yung tamang outcome. Kasi gusto namin ng room for creativity talaga or room na sumablay. Sayang ganun talaga After namin mailagay na yun, magawa namin yung outline, magsettle na kami sa mga dishes, maglilista na kami ng ingredients yan. Pag nalista na namin lahat ng ingredients, ihahatiin na namin yan sa tatlo. Meron si Ian ang mamimili, si Mamita, meron din kaming Mamita dito. Tapos meron kaming contact sa palengke na sinesend na lang namin sa kanila yung mga bibilin. Tapos makukumpleto na lang sila. Shooting day, which is usually nga kinabukasan after namin gawin yung outline and yung ingredient list. Darating na yung mga ingredients, tapos magsisimula na kami. Pag sinuswerte-swerte kami ng konti, magsisimula kami alas 9, alas 10. Pag medyo malas-malas ng konti, minsan sisimula na kami 1:00. Minsan alas 3 pa nga, no? Tapos usually, ang shooting namin, inaabot siya ng anywhere between 6 to 16 hours. Lahat na kasi ng content for the week sinushoot na namin yung bari 2 short format, 1 long format. Minsan, hindi pa natatapos yung isa. Like, parang ganito Hindi namin siya chronological ginagawa. Like, kunyari, yung long format, may pakuluin na matagal o may kailangan kaming palsahin. Gagawin namin sa pagitan nun, yung short format. Parang ganun. Pero, most of the time, chronological yung shoot namin. Tatapusin na yung isa, bago namin gawin yung isa. Tapos, yun nga, minsan, pag masyado talagang mahaba yung content, or talagang may curfew, alam naman natin ngayon, may curfew, kinabukasan na namin yung tinutuloy. Kaya, tapos na ako. Sige, pre, huwi ka na. Thank you. Uy, kaso curfew na eh. Pwede ba makitulog dito? Dito? Sige, tulog ka na muna dyan. Dito. Ito ulan. Ito? Sige. Sigurado ako. Sige. Wala yung chinelas mo. Oh. Baka ginawin ka. Tulog na rin ako, pre. Good night. So after ng shoot, itatransfer ko na yung files. Madaming nagtatanong daw kung sino daw naghuhugas after mo magluto kasi ang kalat mo daw. Teka lang. Mamita? Amita, kayo po bang naglilinis sa mga peglutuan ni Ninang Rai? Opo. Madami po ba? Sobra. Tara na. Sabi sa'yo, dapat dinami ka na ako si Mamita. Kasi kayo eh. Ako po yung, kung tawagin sa internet ay Ninong Rai. At sabi po nila, marami daw pong ginagamit na kasangkapan pag ako yung nagluluto. Marami ng araw pong nagre-reklamo. Kala nyo, edit yan, no? Shades yan, pare. So, after nga na mag-transfer ng files, lilipat namin yung sa HD, tapos magbabalot kami ng ulam para dalhin din kay Jerome. Kasi syempre, nag-edit siya, dapat alam niyo yung lasa, di ba? Kailangan natitikman niya rin yung mga luto natin dito. Iyan. Dali mo kay Jerome to, Dali mo to kay Jerome, tapos nasa yung HD. Edit mo na agad. Usap na lang kamo kami sa Messenger, ha? Dali mo na agad. Ako? Kumain ka na kanini. Dahil mo na kinain, naka-4 na ganyan ka, Si Jerome di ba lang makakatikim mo? Ano sa ano mo? Ano? HD. Yan. Ano laman nito? Yung mga files na niluto kanina. Oo. Saan ulam? Ay, wala pre, naubos agad eh. Wala na tira? Wala eh. Sure ka? Oo. Sayang naman. Oo. Ito ko kanina yung picture, sarap eh. Sarap nga pre, sobra. Tsaka sakto lang, mapait yung iba eh. Hindi mo na magugustuhan. Eh pre. Ingat. Thank you. Most days of the week, meron din kaming mga meeting with our manager, si Miss Lyra, di ba? Minsan kami lang, minsan with brands, ganyan, syempre, di ba?
Maraming kumakagat sa baka naman. Diba? So most days of the week, meron din kami mga meetings, no? Minsan kami-kami lang nila, Jerome, para sa content. Minsan with other brands. And syempre, laging kasama doon ang aming manager na si Miss Lyra, no? Maraming salamat sa iyo, Miss Lyra, sa tiyaga sa aming mga katarantaduhan. Hindi nila pwede kasi Baka mapagkaroon. Gusto ko sumali dun sa contest na yun dahil kapag hindi man ako nanalo, may consolation. Bukasan, or pag sinisipag si Jerome, after 2 hours, meron kaming live viewing. Pasok kami sa Discord, pinapanood namin ng sabay-sabay, tapos doon namin ina-adjust yung mga maliliit naming problema, kanya, mga typo, ganyan, mga konting timing, yan. Doon namin naayos yun. Tapos, pag okay na, i-upload nyo na, schedule nyo na, and goods na kami for the week. Yan o, dyan kuya. Masyadong ang pangit ng pagka-chop nyo. Tapos yung framing ang pangit. Wala no, ang pangit lahat eh. Edit mo na lang, makukuha naman sa edit yan eh. Usod-usod mo na lang, tapos yung kulay. Ganun ba? Ayusin mo na lang yung kulay, tapos dapat mukha siyang masarap pagkatapos. Magaling ka naman eh. Kaya mo yan, magaling ka naman eh. Oo. Oo. Magician ako eh. Oo. Okay. Sige. Thank you, pre. Thank you. PM mo kayo Thank you rin Thank you. Pakibilisan na lang ha. Pakibilisan na lang din kasi kailangan natin upload yan, ha? Thank you rin, thank you. Sige. Thank Sige, you. Okay. So yun, no? Ganun kami gumawa ng content. Simple lang, pero medyo mahirap-hirap din. And nakakagulat na 1 taon na pala tayo. Pare, 1 taon na tayo. Yan. Nagka mo ng mga confetti na bumabagsak. So ayun na ganun kami gumawa ng content, no. Medyo simple lang, pero medyo mahirap-hirap din, no. And nakakatuwa na 1 taon na palang ginagawa to ng Team Ninong. Ano mo yun? Parang ang bilis ng lahat eh. Pero hindi naman mangyayari to kung hindi naman dahil sa inyo, mga inaanak natin dyan, di ba? Kasi ang lulupit nyo eh. Hindi ko nga maintindihan ba't kayo nanonood eh, pero magpatuloy nyo lang. Hindi ko talaga alam eh, di ba? Ang tangi namang maipapangako ko lang sa inyo is pagagandahin pa namin ang pagagandahin ng mga content namin, patuloy kaming mag-aaral, alam mo yun, para may makapag-deliver kami ng mas maganda pang content sa inyo, para pare-parehas tayong happy. Okay na. Content na tayo. Iyan, bili ka ng Coke Zero. That's sarap. Yun, sarap. Lipet. Ano kay bang boss si Ninong? Kailangan natin pag-usapan to. Ito, hot issue. Yung boss namin, napakayabang yan. Yabang? Sobrang yabang. Putang ina, Unang, nangingi lang ako ng panggas. Hindi, pre, kinsenas katapusin yung sahod. Putang ina, apirang putya. 3 buwan na nga akong walang sahod eh. 3 buwan? Buti nga may sahod eh. Wala ka ba? Wala. Hindi, sobrang bait talaga ng boss na yan. Sobrang Matay na grabe. maayos, maka-Diyos. Maayos sa tao. Kunin ko lang yung notebook ko, may nakakalimutan ako. Parang may naririnig kasi akong sumisigaw. Sumisigaw kayo? Wala dito yun. Sa Eman. Sige. Ano ba talaga yung totoo? Wala. Ano ba? Di ba Coke Zero? Ha? Coke Zero, di ba? Oh. Ano ginagawa niyo? Rolling pa ba kayo? Rolling pa ba to? Hindi. Rolling pa ba to? May nakikita kang pula? Wala. Wala. Nakikita ko blue. Oh, blue. Tara na. Sige, tara.